Saltern Farm, itatatag naman po sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Nakatakdang itatag sa Pangasinan ang isang pilot Saltern Farm sa pamamagitan ng kasunduan sa pagitan ng Pamahalaang Panlalawigan at Mariano Marcos State University. Layunin ng proyekto na paigtingin ang pananaliksik at paggamit ng mga makabagong teknolohiya sa paggawa ng asin sa ilalim ng Accelerating Salt Innovation o Asin Center Program. Bahagi ito ng programa upang mapaunlad ang lokal na produksyon ng asin at mabawasan ang pag-angkat ng bansa sa imported na supply na sa ngayon ay umaabot sa 93% ng kabuuang pangangailangan nito. Inaasang magsisilbing modelo ang pasilidad para sa mga susunod pang proyektong pang-asinan sa rehiyon. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.